So, ito po yung ingredients ng Spanish bread. 2,000 grams ng bread flour, 4 eggs, 30 grams ng yeast, instant yeast, 300 grams ng white sugar, 30 grams ng salt, 80 grams ng skim milk, 1,100 grams ng water. Pinaghiwalay ko sila kasi yung isa tutunawin dito. At 200 grams ng margarine. So, ang gagawin namin ay 150 pieces. Ito ay, ang yield nito ay 64 pieces. So, first step, ihalo ang skim milk, ang sugar, at ang salt. Mix muna sila. Step, tutunawin natin yung yeast sa water. Bago ilagay po sa dry ingredients. Bago ilagay ang egg, tapos haluin po natin siya. So, pag nahalo na po siya, ilagay natin ng butter. Mix po ulit bago masahin. So, ayan po. Masahin po siya hanggang maging smooth. Mag-dusting para hindi dumikit. So, yung assistant ko po, pinag-gloves ko para hindi sumama yung kanyang balahibo. Kasi mahaba po balahibo niya sa kamay eh. At saka para na rin hindi add ng flour. Sakto lang po yung flour. Masahe lang po siya hanggang maging smooth po. Kapag smooth na siya, pag hindi na dumidikit yung kamay nyo, ibig sabihin okay na po siya. At saka may bubbles po kayo makikita dyan. Plus hindi na rin siya nagpupunit. So okay na po yan. Hindi na rin siya dumidikit sa table. So yan, rest po muna natin. Para naman sa filling na Spanish bread, kailangan natin ng harina, 1 kilo, 1 kilong asukal, 600 grams na skim milk, 2 kilos na butter. Lalagyan natin ng food coloring na golden yellow. Mimix lang po yan lahat. So yan, mimix po natin yung skim milk, harina at sugar. Mimix po natin bago lagyan ng butter.
Kaya pag na-mix na, bago ilalagay po yung butter na 2 kilo. Marami po talagang butter kasi nagda-dry po siya eh. Bago lalagyan ng food color, ihalo na sa butter kasi pag hindi hinalo sa butter, magbubuo-buo siya. Kaya yung food color, ihalo na sa butter. Yan, bago i-mix po. So, yan, i-mix po natin mabuti. Kailangan hindi na siya nagdudurog-durog. So, ayan, dapat ganyan na po siya. Hindi po siya naghihiwalay. O, ayan, nabubuo siya. Pag ganyan, pwede na po natin siyang ipalaman. So, after 45 minutes, asadong-asado na siya. So, ikakat po natin to in 60 grams. Ikakat po ng 60 grams bawat isa. So, ayan, i-rest po natin ng 35 to 40 minutes bago isalang sa preheated oven 180 degrees ng 20 minutes or hanggang maging light brown na ang kulay niya. So, ayan, pag double in size na po siya, ganyan na siya kalaki. Sasalang na natin siya. So, ayan, pag ganito na po siya, okay na po siya. Huwag naman masyadong mapulang-mapula. Ayan. Palalamigin lang natin siya bago natin siya titikman. So, ito po, malamig na. So, bubuksan na po natin siya. So, ayan po ang loob niyan. Tikman na natin. Masarap po. Sakto lang yung tamis. Masarap po siya. Po, yung Spanish bread for deliver na po siya. Ito po ay 150 pieces po. Yeah, for deliver na po siya.